3, 2, 1. Nagdaktal si ka. Gulit ka. Nakita nga lupo ko sa pamalmalo mo ito niya. Lalaki! Straight na lalaki! Alanganin, sige lang taga daw. Ay, ano niya na ni Kuya? John. Jan. Ni Jan, manutawon na. 21. Wow, 21 mo na girlfriend mo. Owen. Awan. Apay ta din kay girlfriend. Owen. Boyfriend nga, boyfriend. Owen. Awan mo. Siguro dati nga obeng, stricto itinaganak na. Apay gamen. Yung ultimong ipon na, dabaro na. Ayan, ni Jan, ada trabaho. Inya trabaho. Call center. Call center agent. Ay. Di call center agent, dagiti ang tawag, diba? Ang sagsagot ni tawag. Halimbawa, ikan na kami matipasit. Galing niya, bueno, kas pangarigan. Kas pangarigan timawag iti, Galileo Funeral Home. Pirok dati pang balsamuda kas jay. Formalin kas jay. Ah, sige, go. Kung konten, niingin di tumawag kanya. Ah, sige, sige. Siyempre, dapat English. Ang taringo mo, actually. Ito English. Basta, Sige, sige, English. kumpunitan. Ipalapal ko ta English ko. Hi, thank you for calling. Ako rin niya pa nagdayal. Hi, thank you for Ako rin napindot yung anak ko. Ang asyak niya timawag. Okay, last. Hi, thank you for calling Galileo Funeral Home. This is John. May I help you? Tata. Visit ka suling niya nga tipagak dito. Oh, sige, ulit. Sige. Hi, thank you for calling Galileo Funeral Home. This is John. Dati ibagak, visit ka. Oh, sige, sige. Sige, tumawag. Hi, thank you for calling Galileo Funeral Home. This is John. May I help you? Hello, Suling. May I help you? Abay, nakita na ko. Siyempre, Galileo, tawagat nagsangsangit ha. Bayo, crying ko ng pagtagamay. Kaulit. Ulit, dultog ka ba? Hi, thank you for calling Galileo Funeral Home. This is John. May I help you? Ituloy tayo. Sa mali, ingami daw tawagak. Mayak mo niya lalaking yung pusis na buong buo. Manuhay magswildong tikas na ng inamot. 1K. 1K adi, oy, takul betul. No siya siguro sumalak tikas ta call center. Amin to lang ay pagkangay ko bukol-bukol ka kasi. Kabutong ko mag-English. Ayan, tatag dyan. Since ilang taong ka na sa call center agent ka na trabaho mo? Magwa 1 year. Ano usang ating ko taman manutikas na nga trabaho? Ay, di ba nag-call center mo nato ini Tarlac kwa di nakasay na di ba Tarlac? Tarlac. Oo, ni Ate Huwag Mesa. na iniwan garot ti supas isuma. Di na yung tulo si call center agent na. Tata, dataw, agay ayan tayo dyan niya. Okay ka sa lahat, game ka. Sige. Tata, syempre awan ti girlfriend mo, nga kunam. At ay pakilala maginyam nga duwa nga babalasang. Ay! Nakita nga duwa nga balasang, napipintas da ni siksida nga madadiferensyada. Wait, factory defect sa gitoy. Ayan, di umuna, kas ko nagtatay ni Kara. Kara. Abay ka ti Kara. Makatuyon. Kara, tulong kami. Ay, ang makangag. Bukawa man. Ika. Oh! Ni Kara, isunak at balasang paingin. Haan nga makangag ng makasao. Makasao, tulang. Tulang. As in, awan mangag na, nubog ka wam sala na mangag. Ni Kara, anak isuna timay sa nga manalo. Uy, nalawat ti Dagada. Pay sao? Well, Kasano kalawat? 185 hectares ti Dagada. Naglawas ikaw. Mabalik kag patatet ti sariling nga resort. Wow. Tapos, Tapos di ba kada
82. Wow. Pinal daw kang agsit at Sinanglaw. sinanglaw. Ay, iti baboy da 51. Oh. Natay gimaysa, manok na batay. 50. Awan ti na batay. Apay katawan na batay. Napanda na kipamunpaon. Oh, tapos. 34 ti kabalyo ta may ka 35 ak. Iti manok da 25, napangok di 5 manok na batay. 20. Awan ay na po 25 mo lang suleng. Apay ngay manaw. Napangok mo lang nasigutan ta pinainom ta pitraseng. Datoy, tata, agay ayam tayo. No, makapasa ka, iti pagsubok, mabalin mo nga iyawid ni Kara. Ay, dada! Dati nga bagina, making love dahil na po. Kakaahasi dati may sanot-sanot. Inaramitan na lang ay. Na po, kasi lagi palok ti tupo pamayan. Nagdakil bagina ni nagdrapa eh. So, Pop, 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 pop. sila ka lagi palok ti tubo niya pangamahal. Ni Jan, pero naranasan mo ng pag-girlfriend noon. Okay. Sige, garon. Igamam di ima na. Gulding has total awang mo girlfriend. Yes! Gulding, tuling, mapitog po dati nga singer mo kita. Naubra ka ng lauong. Basta. Eh, sumala Bakit daw tayo. siya? Maestra. Agbasa to imam. Sana all agbasa. Kaya? Siya tup-tupraak gamin. Di pipit mo nga, basa? Na, ang tupraak ka. Maestro, pasok. Sige tayo. Hello, kita na magkutara na Agatras kayo. na, namuntarat na sumong, di ka makaikot ni Sumas. May saka, abar, kahit makasasawa ka, maasawa ka, di anak ni Manlayo, naisot ka gusto, no agarado ka, agarado kay adwa, tinatirapiin, agriin kayo, aging narado kayo. Arado. Ayan. Del Carmen family, dumawat kami man, bumulod kami ti Arado. Di ka pengit agarado ka suling. Pamilya na sitnan, dagitap, dumumulog ka ti arado kas kada. Ay, kailangan tayo gamitan tayo. Ay, alang arado dati para angat na ka nagpintas. Dapat ang paperlingin nga ta. Awan ti arado da. Itadakin nga ta. Ikutsi da lang tayo itagtano, kaya mo ti karo ti buludo. Awang garaw. Awan, alangan nga radong dati parangan ti Del Carmen family ka nagpintas ni ang. Alay. Awan tara daw. Awan! Sika tara daw. I-drive na ka ni Jan. Dato yun. I-drive na ka ni Jan. Tatamong tag-drive tara daw. Han mamaw. Nga isuro da ka. Isuro da ka. Dumawat ka na ati Kwan. Bumulo da man ti chinilas yaw. Iyawa mo man lusel yung chinilas ko dita. Data. Uy, baklang-bakla. Pink na pink. Chinilas mo wala. Di tayo gamang. Ganam! Amo karkarita. Dati nga arado dyan. Makataros ka din. Oy! Tama pa kadalan sana. Dyan, lahat nga arado, surplus, nalakalang nga maruspingge. Isa mo lang unay nga, bigbiglaan tata, tapno nga idram mo data nga arado, iganan di duwang karay kay na kasjay. Samay kasjay. Amo mau, di baka kasjay. Ngayon, tapno aganda data nga arado, awang gasolina na, ipultang tayo pa. Pultang tayo, Animal ka, pultang ko na apakata mo ukul-kut dapan buti pa ba? Sige din, pultang. Sige, pultang daro. Pultang. Lutumbang ko. Anay pultang ko. Data nga sa kanay, gamam. Gamam. Iyan na daw. Tataglis kayo. Agarado. Agarado ka. Agarado kay ato. Ikaterado. Aging narado kayo. Aging narado kayo. Bigla na siya.
ginasuling, ay napangaaso, mas pak ati parang pagpudita. Madarakagas. Ayan o, Beng! Ang kailaw na nagulo. Kagamin nakabidyo tayo ti YouTube. Gamin, numakita na atong adot yung bingan boy buya. Mabas kami to. Anyan to nga mabuya ni YouTube dato yun. Ayun, mairis da. Isungay kasi da kayo apo. Ang kayo pakpakita. Good game na. Gamagam ni... Kapay tulong ka. Tulong. Gamagam. Makatoy. Gamagam. Masapol pa nga itutok ka mo tayo speaker, buisit ka nga babae. Nakapasa! Ni dyan, nakapasa! Nangag. Nakapasa! Nangag. Parusukang kansan. Ikaw. Nakapasa! Ni dyan, nakapasa! Makatoy, nang kakano nakapasa dyan. Ang nagsakit ni karabo ko. Damagam ma rin ano. Nyarabidan na. Nyakarat Nyatiaramideng tayo! May sabay ka na. Nyatiaramideng tayo hanggang nakapasa ni Jan. Si kakano tiarato tayo so na mag-tag-try. Oh, diba? Tinawag ka tatay, no game ka. Sus, tinirabo. Arato, naman da ka mga baybayan. Halang ay sunatagbag ka tadasa ka. Taak mo at winagda ni Pong Chow. Tanang ka may pasob-sob. Tata. So na tiag-drive si kamot ti kabalyo. Arado. Ay arado. Siyak mo tataji tambak. Mo pati tambak aradum ah. Data nga tambak adati abot ti dako mo na. Aradum di abot ti dako mo tanurumwar kita lang. Ipasidam kini kata ampuk na dancer. Pwede ba ni Jan? Jan lalay mo. Uy, kitain nyo ni nagdrakol na kinalap po ni Jan. Marapak natin dancer tayo. Maestro, pasok. Ano kaya nagsida ti binatil nga iklog? Labutan! Nagpiksa mo pa lang dong para mo silang daw. Nakasano na ka? Itlog mo, bakla. Awang magki din naikat na ato'y kwa ko. Oh, okay ba isa? Awan ti ukol konsuling. Kasano ka na ikat? Hindi nagpakugitak, inikatay pungot na. Uy! Tataka lang ng pakugay! Kaya hindi pinapalabas ka ng ilang aldaw. Nalakay ka, sa mula na lagip tinagkugay. Tatapan na kay turot ko. Kasano ka raw? Ito, ay ambok tayo panagkugi mo. Inya. Doktor. Ay, niya kahit ti Dr. Suling, mabuto nga injection. Apay nga niya nga raw ka. Tinaltal. Ay, pinaltal? Kasano nangyari? Nagsasawa, kinapaapak niya ng kugit kanyang alakay. Apay yan. Doon kasano imbis na lampi-lampi, tilutit ko tiya pa napakpakon, di mag-ulaw. Tapos, Tapos imbis na dagi lampi-lampi, tiwaan na, ay naimpungot na nga inikat, ti duwa nga ukol ko. ay, awang garot ti ukol man. Awan. Awang tilusi mo. Awanin nga mga nasayang di ukol ko nga inikat ta. Napanan na. Inyawit ko. Oo, ninarabit mo. Insag pa ko balato. Niraman na. Kas na ukol mo lang. Tawagan na nakapasa. Nakapasay suna. Nagriga pero nagadumog kami na dancer mo dagito yung pa'y tulong humol. Nakapasa! Wan! Kajay karudon. Ay, apan tamot tata. Ni, niya na ka natatayon. Ni Kim. Ayan kay makatuyog. Katuin Kim. Tulong na karudon. Umalpay. Nay kasano dato eh. Kasi Tulong umol. Damagang tata. Ipakinalam so nga duwa. Agam mo kayo ibagang tinagan mo kinyana. Ayun. Tulong umol pa sinyas mo tinagan mo sinyas. Sige ibaga mapakamamu ka. Ayun po. Hindi. Umol garot sinyas sign language. Oh, sikas. Gawa mo ka sikas. Basta. Ni Kim. Jan, ni Kim. Kim, ni Jan. Siguro ang muna na dyan. Amo nung nagsikas damutin katarusan dajay nga nagam-amuda. Ni Kim, anak isuna ti Maysa nga cowboy. Oy, nalaing nga sumakay. Hoy, sakayan na ka. Ala tayo, ikansyon tayo. Oh, sige, go. Holding hands. Basta. Maestro, pass out.
del Carmen, dumawat kami man kabalyuyo. Nini pangalangan tangay ti kabalyaw. Awang kabalyo. Awan ti kabalyo da, ultimo ni Madam Beverly, awang kabalyo na nga pagguyguyo ti punpon. Awang kabalyo. Awan ti kabalyo, ultimo nuang, kan may salangan nga mga lakat ti animal. Oh. Gati makki dito ting nga mag-akop mo. Awang maggamitan tayo nga. Awan, kamulbulo. Alay, awan ti kabalyaw. Awan. Karkaro pa kabat kabalyaw, sika kabalyaw. Sika ti kabalyaw, sakayan na ka ni Jan. Nay, dato yun, marsaak ang dati bagbagik, nagtakol mo ta. Kaya na mo Kaya ako ka, trabaho ka ro. Kaya, tata Jan, bilinan ka. Ang mula unang itugtupak data magbagimit tanay tanay marusping datay marpaak. Kasi ka, basta kayo yung talo di ka maligatan. Wala nang masalungsugang ka. Maestro, dito ka muna eh. Nagsakay ka. Ako rin ka, sakay ka, dito pa nagsakay dito ba? Basta. Ayusom, sika mo. Yan. Basta. Ay, kasulit! Apay ka! At ang nagtusod yung bukod ko, duwa nga nagpukol, nagbara. Kinata ka ba lang? Ako rin ka pa Paypayan ka, pabawang, pabawang. Aguri ka ta pabawang, Paypayan magbara. lang, paypayan O, lang. aguray. Nabawang. Naaladyan ni Jan. Para-paraan ah. Katakas na ali Jan, di pa na sinakayap. Ato'y mati pasungo ti kabalyo. Dito'y kangagigam At niya. tabakla ka may sagunot dito. Dito'y kangagigam taga di ka manag. Sige, padasam. Tata, Jan, taray data kabalyo. Tugawam. Basta. Idagdagsam mo lang. Tapos, pakpakam ti ubo na tapnok taray. Piksa. Kasta! Ano unay mo tatimang tibak ta ubot ka. Maestro, pasok! Agsak ka. Agsakay kayo. Ano? Ang sinsinakay kayo. Sige, tuloy mo. Ang sinsinakay kayo. Tuloy mo. Ang sinsinakay kayo. Tuloy mo. Ang sinsinakay kayo. Tuloy mo. Sige. Ang sinsinakay, ang sinsinakay, ang sinsinakay. Ay, kaya mo na! May lali-lali yung ukol na yung bubog ko, tinakmayan. Bayan mo tika, dungkot. Huray na singgar. Tataka lang nga, nagreklamo bakla! Kung na nagwapaw. Nagtumala, mo tipasakay mo, sino maganasa. Namagaw ni Kim nung nakapasa. Saan ka kano nakapasa dyan? Nga meron may doon na. Si kakanumot, ti kabalyo tayo susumakay. Ay, Kim ni Jan, take ni Jan. Sige. Sige. Tata, kasi Aguray ka sulen. kaya. Kasla bangking tilaban na. Kapag nga, May siyak di sinakayan na, tapos ito si sumakay. Hindi makabalos. Naramdaman to, baka makabalas na naramdaman. Urayam, tikwan, ti oras mo. Ano pa yung sa Kanya datoy, no pa nagtutukit, isuda. Ah. Ay siya. No pa nag-aapit, isuda. Kasi ka talaga. Kinapimpintas mo iso. Yan na. Nagmayat ti pa yung kulay yung ano mo. Nya. Ha, ne. Black and white na. Kupin may tapos pakasya. Ha? Hindi po kayo. Sige. Napunta mo kayo. Maestro. Sige. Siyempre na, dati kabalyo. Dapat tayo agmaya nga kabalyo. Uwin siya dyan, mayang kabalyo dapat tukbubon yung ubot na talo makaalaan. Sa Mexico. Siyempre kalawiki yung medyo ipos ko. Sige nga Rodal. Ato'y madansa tayo te. Agsakay. Kapay mo siya langunan ti agitda. Ako may kaingit. Ate na kabalyo, sama kabalyo. Basta jirap mo. Ilipante. Naputaw nga ilipante. Sige. Maestro. Aguray ka! Kaya, Hindi kay tagbaling nga kabalyo. apa yan niya ramidam? Syaklat tanda dito. Pinangay natin! Ay, sige di darat! Siya di tambak. Siya di tambak. Kalimal ka! Nagana sige kita alkas na Teresa! Nagana sige kita bakla! Sige lang ta! Nakalatan! Ang kaginitan mo lakay! Doon kaya tikas dyan! Lakay mo. Basta kagwapo ko na po. Igutot ko. Sige. Sige, go.
Karat-kat kumuti ko na kuman yung ito no, puwisit. Uy, kasakalag sasakay baka. Oo. Ang sakay ka. Ang sakay kayo. At Himasa! Managtak kamot, mapanaw! May katawi. Dapat mo. Di, bakit? Dancer tayo. Nakapasa! Ano ka saan? Tata. Hanggang kano nakapasa. Yung may karot na tamalaw. Ingkad jayaw. Tata. Aramidin tayo kasla pelikula. Oh. Sikat ikabalyaw, tasyak mo ti sumakay kas pangarigan siya nilito lapay. Ay, siya mati kong trabida. Kuya si kamang paltugkin niya me. Pagtugang tayo. Wow, iso na ti kabalyaw, tasyak nilito lapay. Sige. Sige. Sa Nagligat at sapul kwartan. Nagdakdol mo tabaginan eh, sakit isil lang kumayang dito eh. Ay, hala nga paltugang kayo. Ay niya. Samplit ang kay Laktan. Ay saan suleng? Alay, sige. Apo tumo dato kabalyo. Ang anitin, bakla. Imported. Maestra. Ay marinang di silang ko nagbara niya. Agbakbasa di kurad ko. Ako na ka. Lights. Camera, action! Ang sakay ka. Bang! Ang sakay kayo. Agwa. Bang! Hindi ka man mamang. Hindi ka mamang. Baliktad. Di siyempre tinaratat na tibaltog tagalus-lusa. Tata, baliktad na. Sige, tayo. Tayo na lang. Kawanyo lang. Siyempre, abdulin ka ti palgaw. Abdulin ka ti palgaw. Kasi ano taramidog sulay? Kasi mo lang, dyan ka balat. Hindi ko, unod na. Gita ka. Basta. Ay. Kabanyaw. Siyempre, duling ka. Siyempre, ang mga kalaban. Oh, sige. Kaya ko na dyan. Oh, yung mga arsangan dato ya. Sige, ang duling ka. Lights, camera, action! Take two! Ang sakit. Wow! Naklang ko yan. Oh, ibabangot ah. Ang sakit. Ito Ito. Bang! Gimana? Mayan. Long hair ko ning kinaw. Alright, palakpakan tayo manapo ni Jan. Thank you so much, Jan. Atin ko. Tapi nagbigyan mo ti request me. Ayan, adutin na paragsak mo. Da kami amin. Maraming salamat sa Jan. Ayan, sakbay tayo nga malpas Jan. Ang kayo kawan pa di YouTube channel. Wino camera iti suling daos pa ni Jan. Malay mo, may sakamot nga ag-viral, trending iti suling daos ban. Baka maartapan di last gamin nga nag-viral kinyami iti suling daos ban. Umabot ni manong milyon. 16 million views. Malay mo, Iti Facebook page. maartapam dayjay. Kat makursunadaan da ka, dagiti followers, kat subscribers ti suling daos ban iti abroad. Kat mapaugitan da kamot, iti gungunam nga ng paragsak kinyada di abroad. Alright, once again, thank you so much, Jan. Inalada ka dyan tatay, isong ay tulod na ka maglaan. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini dyan ka itulod men. Dagiti mga yan apo nga makipagtulod, ijay nila ang likod. Ayan dyan, may ilaw ka man kinyami ading ko, papataginap ka lang Wow. Padi ka nga pagpakita din, tama lang butong kami. Kadamot, hindi pabalon mi, dagang ta cellphone mo, di kailangan di trabaho. Ipabalon mi aming kinyam, tap na awan ti subsoblanam dito. At damot mi jas, ulos, na ipabalon mi, tanod di kaaglamin di biyahe. Dapat ti kwarta dito pulsa mo, kay bagla pamasahin, nga dumanon, kinisang Pedro. Sapay lang kumaading to, tanasaya at to, ti pakay karya. Di balay, di papanang, awan ti mangod mo, nga latol-latol. Lato-lato. Wayaan nyo apo, tatakos kamay sagin. Bigay ti umuluanan na tayo, di ti pagpintakan tinit. Siyempre, dapat adati kwa, Antay, barangay wayaan, tani, ti masagit na dato, isuro na. Barangay Tanod, Apo! Barangay... Hindi ka managis. Ay, tayo. Awan ti tumaltalyaw, takos. Well, nagulay ka. Naigi pamilya ni Jan, gaggadin yun di manok, tano makakulipagpagpay. Ang dagiti uping bilinaw. Upeng dagiti
ito'y kwati, styro, di likod, sagay sa laog, dinardaraan, kung pansit lang, tinakabakbatugan, titulong. Intayaw! Ay, adik ko! Ay, nasa makabuton. Ay, nagubing ka! Ay, namalakit, hindi ka sa taan. Ay, isang sangit, miti na dingit, miti kay puputay. Ay, adik ko! Itulog mo nung si kami na kapinanawan. Adik ko! Iusok yun! Ayan, thank you so much, Ading, for being sports. Alright, ayan na kami namin the first and piningin. Hanggang pahapo kaw awit. Tagkakadwa tayo pahapo. Aging gana alas 12. Once again, maraming salamat po. Ayan, hangkay pa nga gaw awit apo. Tatiga po ti awis iti Galileo Funeral Homes, ti ipaay, iti bongboy, ti suling daos ban, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umun-unog umimimas, lumabrabi, pulinpintas. Palakpakan tayo ng tinga suling. Salamat kini! Salamat ngayon ba? Ngarabi.